Ayan o, may nakita tayo dito na ano. Ayan. Ano kaya ito? Okay, so park muna tayo, no? Park muna tayo. Kasi doon sa unahan, dyan na yung papasok tayo, no? Doon sa ano. So, ito. Parang may nakabako dito, ah. Sige. Park muna natin yung motor. Tingnan natin kung ano yung nakalagay sa signage, tarpaulin. Park muna tayo dito. Okay. Saka puntahan natin dun. Dito ito sa part ng ano, Castillo Street, no? SMX Center, Metro, Marco po, ayan, malapit ito sa ano. Wala ni hektarya, no? So ayan mga kapatid, ito pala testing pala ito, no? So patuloy yung kanilang soil testing. Saka itong binakura nila, ayan, nasettle na daw ito. So ayan, ito yung sa loob. Update tayo, no? So by next 2024, no, abangan lang natin yung ano, yung pag-uumpisa talaga. So dito talaga magsisimula, no, nung nakita natin sa doon sa tarpaulin, yung nakalagay doon na you are here. So dito talaga yan, mag-crossing yan papuntang Sasa, saka papunta ng Castillo. Ayan. Kasi nandun yung landing point, puntahan natin doon sa likod. Doon sa may ayan, oh. Yan dyan. So yan yung lalabas. Dati dyan tayo nag-update. Yung kalsada na yan, papunta yan ang landing point doon sa may Lanang Beach Club. Ayan. So yan, no, nabakura nila dito. Yung para sa soil testing nila, no. Ayan, no. Patuloy yung ano nila pag soil testing. Ayan. So ito yung soil testing nila, no, yung ginawa na stop lang ito dahil ano. So ayan. So ito yung lawak ng ano. Ito pagbutas ng 22 bali 22 lahat, no. Pag natapos nila yan, siguro kung dalawang machine ganito yung soil testing nila, siguro nasa 2 buwan o 1 buwan, no. So by January, and dito na lalabas, no, dito yung soil testing nila. So after na matapos nila pagbutas lahat, yan, hihintayin natin, abangan natin yung pagsisimula nung drilling, no, paggawa ng poste. Ayan. So okay, so don't forget to subscribe, like and share, no, mga kapatid. And sa mga ano dyan, sa mga bago, don't forget to notify the bell. And para updated po kayo lagi sa susunod natin ng mga update dito sa SIDC project. Ayan. Tinano na yung kalsada, no, nung nag-update tayo, papunta tayo ng Lanang Beach Club. Ayan.
matapos ito, ito na yung ano, ito na yung talagang dito ano yung poste, no? Dadaan yung tulay. So malamang hindi matatamaan yung daan dyan, no, papunta ng Lanang Beach Club. Ayan.